Ngayon pong aldaw na ini mga tugang nin Martes makakauron tatabi ang mga miyembros kan Boy Scouts of the Philippines may kinaraman sa International Day of Peace. Ini pong IDP or International Day of Peace, bistado po ini bilang World Peace Day. So ini po sinisilibra sa bulan ni Setyembre. So ini po pinalaga po kang United Nations na sabi ko nga ni po sa bulan ng Setyembre kada pitsa 21. Yan po. Apo. So ini po pandaigdigang kapayapaan na inot pong idinaos ka itong year 1981 na inadapt naman po kang katuyang bansa which is po si Pilipinas. So ngunyan po sa buong kinaban sinisilibra po ang IDP. Lalo na po si mga countries na kabali po sa United Nations. Ayun. Opo. Kay Scouter Sir Charles Sasagra, Sir, pwede po ma-expound yung sinasabi ni Sir kanina regarding the historical background as in theme kan sa tuyang International Day of Peace ngunyang pong taon. Yes, sir. Good morning, Sir Henry. Good morning po sa gabos na nagdadangog sa DZGB. Opo. Ining COVID-19 pandemic po has brought about stigma, pain, and hatred. Okay? And ito pong virus na ito does not just attack kung sisay, dahil nagpipili kung sisay, and kung saan man kita ali. Opo. And kung ano man ang tigtutubulan ta. So in this fight, basically we are reminded that we are not each other's enemy. Aya. So thus, to surpass and recover from this, we must make peace with each other. We must make peace with nature. Hence, here in Arimbay High School, we join hand with our mayor, with our city mayor Noel Rosal, with our RD Gilbert Sedsad, with our SDS Sir Cristito Morcilla, and with Enrique Vicino in celebrating this International Day of Peace, which is basically to spread compassion instead of hatred, kindness instead of cruelty, and hope instead of despair. I see. Okay. Ano po, sir, ang mga programa o activities na ipinaglunsar kang council o kaya sa rehiyon para po sa pag-commemorate o pagrumdum kang celebration kay ni na International Day of Peace 2021? Yes, Sir Henry. Uni po si mga scout na po digdi sa buong Pilipinas. Ayan. So, pwede po sila makatabang sa building peace culture. Okay. So, by raising the level of awareness. Lalong-lalo na po sa mga kahubenan ta. Ayan, si mga estudyante ta dyan, si mga youth ta dyan. So, lalong-lalo na po ngunyan, starting this day na we are celebrating the IDP 2021. Opo. So, uli po si mga programs and activities kang sa tuyang Boy Scout of the Philippines, which is po si MOP initiatives. So, inot po dyan, pwede pong anuhon kang mga scouts ta, mga student ta, itong peace video clip. Ayun. Peace pwede video po clip. si webinar workshop. Opo. Sir Henry, sa ngunyan nga ni po ang webinar workshop ongoing. So, buong Bicol region po yan. Iba po kitang representative each province na nag-a-attender po kang webinar workshop na ini. So, nagpuon po yan kang September 15 and 16. So, matapos po yan, Sir Henry, ngunyan pong September 25 sa Sabado po. Ayun. Igwaman po kita, Sir Henry, ina-upload na Dialogue for Peace. Okay. Peace Talk. Aron po kaning ginigibot ang unyan. So, mapasalamat po kaming maray sa programa kang DCGB. Kami po na imbitahan. Ayan. So, ito pong Community Peace Pantry, Sir Henry. Ito po ayun. Sharing po baga kang mga goods na igwa kita. Na itong makatabang po kita sa kapwa ngunyan lalo na sa panahon po ngunyan na pandemic. And pwede man po ang mga student ta, scouts ta, mag-conduct po ng tree planting.
yan sa po sa activities kang MOP. Mhm. Lalo na po ngunyan na kinakaipuhan, dagdagan ta na ang mga trees Opo. ang global warming baga po, Sir Henry. Totoo. Naatakar na sa tuya. Totoo yan. At yan pong hapon at 5 o'clock, ini po magkakaigwa kita ng MOP Peace Roadshow. Para po sa lahat, mga sirs, sabi nga, pwede ba nating ma-define kung ano po ang peace sa inyo pong, base po sa inyong pagkaintindi? At pwede nyo pong i-share ang mga best practices po in your council, community, in the spread of peace awareness. What are those plans or activities po in line for today's and in the future po, mga scouters? Go ahead po. Si Sir Charles po, sir. Sir Charles, go ahead po. Go ahead. Sir Charles, sa Sagra. Hello po. Yes, good morning, sir. Go ahead po. Digdi po sa Arimbay High School, we define peace as something that is freedom from disturbance, and igwa po kaming acronym digdi sa peace. First is yung freedom from peril, UP. E, we have this equality. A, amity. C is we have this care for each other, and E for equity. Yeah. And in line with this, digdi po sa mga nataram kong description ng peace, Opo. we have also we will be initiating programs like for the English department, we will be having the reading of 25 stories of peace. Wow. And we also have this slogan and poster making, and we will be initiating this peace chain message. I see. Okay. What from Scouter Noel Pabalya, sir? Good morning po again. Yes, sir. Good morning. So, ang peace po para sa akin and in scouting, napakasimple lang po. Yung values po of humility. Yeah. Humility. So, sabi ko nga, kung lahat lang talaga magkupan ng values ng humility, yung kababaang loob. So, peaceful po tayo, which is yung po ang dinidevelop ng scouting. Yung values ng humility. So, kaya kung makita nyo po, kayo po nagsabi na nag-join po kayo sa mga scouting activities. Yeah. Nagtitipon-tipon irrespective of religion, Yes. kung ano man yung status niya. Wala pong gulo. Diba? Opo. So makita natin sa Philippines, only ang Boy Scout ang scouting lang yung ganong organizations. So kasi nakita ninyo, pag sa scouting, hindi ka makaka-join dyan kung hindi ka humble. Kasi pare-paras kayong kinakain, pares yung pinagdaranasan nyo. So, napakaganda po. So, through scouting po, madidevelop yung values ng humility. Kaya sana, kung lahat lang, sabi nga, mag-i-involve sa scouting, ma-inculcate yung values of humility, pagiging humble, peace po tayo. Kaya makita po natin sa ating bansa ngayon, lalo na, palapit na naman yung elections, makita nyo po, bakit ang gulo-gulo ng Pilipinas? Kasi lahat gusto magaling eh. Walang nagpapaka-humble, walang nagpapakababa. Lahat gusto, alam ito, akong magaling. Yeah. Which is in scouting, hindi po ganun eh. Kaya nga po sa scouting, wala po sa aming posisyon na kung ano ka man, doktor ka, kung ano man yung narating mo. Equal lang po. All humble. So, sa amin po, even though sabi nga, pandemic, tuloy pa rin po yung mga activities namin, observing the health protocols, kasi sabi nga, hindi po mapapatigil ng COVID-19 ang scouting. Kailangan pa rin natin gumawa. So sa amin po, continue pa rin po yung planning namin, start of the school year. And sa school po namin, sa Nonito Paz Arroyo National High School, in line with the program of the Camarines Sur Council in the Bicol region, isa po sa mga target po namin is mapataas pa yung membership. Kasi po, sir, siguro through this program, isa po sa number 1 na problema of the Bicol region, out of the 10 scouting region po sa Philippines, pang 10 ang Bicol region. So yun po ang problema dito, bumaba po yung membership dahil po nga sa COVID-19 and other mga circumstances. So through our
Regional Scout Director, Sir Iking, isa yan, and Sir Sadsad, na mapataas po yung membership. Nagkakapa po kami ng mga plans na mapataas pa yung membership ng mga school and matulungan yung Bicol Region na mapataas po yung membership. And then coming up po kami ng mga other activities. So that's why po sa school po namin, crop up po namin yung Upland Aguila 2.0. So nandun na po nakapaloob yung mga activities namin, mga plano, para po mas mapalakas pa yung scouting even though may COVID-19 po. Yeah. Thank you po, Scouter Noel Pabaliano. Balikan ko po si Eagle Scout Kent Brian Luntok para po sa kanyang sharing ngayong umaga. Eagle Scout Kent, good morning uli. Morning ulit, sir. Yes, sir. So, for me, peace is about connection and inclusivity. Kasi if we only connect more to people, baka mas maintindihan natin kung where they're coming from and we can, talk more about peace. And sa inclusivity kasi, that's the thing I like the most about scouting kasi inclusive si Boy Scouts of the Philippines. Na even girls are already okay to join Boy Scouts. And wala kami pinipiling gender, identity, or whatsoever. Kahit ano ka, PWD, or basta okay ka, basta tao ka, we will be accepting you in the Boy Scouts of the Philippines. So, I think when we talk more, when we connect more, and when we include people more, that's where we can actually start talking about peace and live with peace. Para hindi naman lang tayo rest in peace lagi. Yeah. Thank you so much. Alright, sige. Thank you, Eagle Scout Kent Brian Luntok. Nasa linya pa si Scouter Anthony Reyes Jr.? Sir Tony, are you there? Hi, Naputol na. Sir Henry? Yes. Medyo meron pong pinagkakaabalahan ngayon ang ating CSC. Meron pong important matters na a-attendan. So, Apa. Okay lang on behalf po of Sir Tony, andito po ang inyong lingkod, ang Regional Coordinator ng Messenger of Peace. Ayan. So, what is Messenger of Peace or what is peace means to me? Yan. Yan yung tanong niyo po, ano, sir? Yes, sir. Okay. So, ang peace po para sa akin, sir, i-relate ko siya sa mga words, na salita. Yan. Ang peace po ay sharing, freedom, katulad po na sinabi ni Scouter Noel and Eagle Scout Kent, unity, protection, hope, openness, sacrifice, unselfishness, equality, at lahat po ng mga nabanggit ko, Sir Henry, hindi po natin ma-attain kung wala yung nag-iisang Diyos natin. Yes. God is peace. So, for me, sir, a peace is a collaborative result. Ayan. So, kinakailangan po natin ng communication, collaboration, saka teamwork. Sabi nga po kanina ni Scouter Pabalya, kung ang lahat lang po ng tao ay nag-i-scouting, ayan. So, ma-attain po natin yung kapayapaan. Yeah. Hindi lang yun, meron po akong nalaman. Tanong-tanong din kasi ako eh. Yung ang ating lingkod ngayon, mga kababayan, yung mga nakikinig, si Sir Henry Maceda. Dati rin po pala itong scout nung panahon ng kataan niya. Yeah. Sir, salute po. Yes, sir. Thank you so much for that. Ayan po. No problem. So, ayan po, Sir Henry. Para po sa akin, tapusin ko lang yung pagsasalita ko dito sa iiwan kong quote. Peace starts with love. Ayan. Spread the love, spread the peace. Ayan. So, mapagpalang umaga po ng Tuesday sa ating lahat. Maraming salamat po, Sir Henry. Yeah, opo. I understand po, sir, na hindi po available si BSP Regional Director, Scouter Enrique Besenyo sa ngayon for him to give message. Yes po, Sir Henry. May kasibutan din po ang ating BSP Regional Director ngayong araw. Kasi po, intermittent po ng kanyang father ngayong araw po ito. So in behalf of BSP Regional Director Enrique Besenyo, mayroon ba tayong alternative na magbibigay ng mensahe for this morning?
Pwede pong balikan natin si Sir Charles Yeah, opo. para po Okay. sa panawagan sa ating mga Opo. parents, scouts Mm. and scouters dito sa lungsod po ng Legazpi. Yes. Particularly po dito sa aming paaralan, Oo nga. ang Arimbay High School. Yes, opo. Sige sir, balikan ko lang mamaya, tabalikan ko si Sir Charles. May mga tanong kasi dito. Okay lang bang may mga tanong from our listeners? Okay lang po sa Yes inyo? po, sir. Oo. Sabi niya, Henry, na-excite lang ako, na-reminish ko yung pagiging Boy Scout ko noon. Like what you have said a while ago, may pagbabago ba ngayon sa Scout slogan, Scout oath, and etc.? Sa Scout slogan po, Scout motto, Scout oath in law, Sir Henry, Yeah. as is pa rin po. Kung Ayun. ano po yung naranasan nila noong panahon na yun, hanggang ngayon po na panahon tayo ng pandemic, ganun pa rin po, wala pong nagbago. Ay, So, yung I think marami po talagang mga manonood at tagapakinig natin ngayong umaga ang nakaka-relate sa ating topic, Sir Henry. Yeah, di ba? Yung on my honor, I'll do my best to do my duty. Di ba? To guide Yes my po, Sir country, the Henry. Philippines. Yan, parang gano'n. Okay. Opo. Tapos sabi niya, Sir Henry, pakihapot daw po, di ba may meaning yung tatlong daliri na yan? Nakalimutan ko na, I was din a Boy Scout since elementary. Yung, di ba may meaning ito, yung tatlong to? Yes po. Yeah. Sige, pwede po siya paki-share sa nagdadangungon niya. So, tutulungan po ako dito ni Scouter Pabalya. Yeah, Ayan, si yeah. Sir Noel po. Sir Noel. Good morning po. Yes, sir. This Go ahead is po. the Scout sign po. Scout The sign, that's three it. pointed fingers represent po the three duties in scouting. Ito pong middle finger, duty to God, is the highest, the foremost duty. Yung dito po, yung malapit po sa iyo, duty to self. And yung dito naman po, other fingers, presents the duty to others and duty to country. And ito naman po na finger, so represents the word brotherhood. And ito pong thumb presents the scouters, the adults, and the scouts, which is, ibig sabihin po, nagre-represent, ang scouts po is under the supervisions of the adults. Yes. Ayan. Okay, very good, sir. Thank you. BP, please ask them if they will participate in the 2023 World Jamboree in Korea. Good morning po. Sabi ni Willie, yun, ang tanong niya. Kung mag-participate daw pa kayo sa 2023 World Jamboree in Korea. Good morning po. Yan po kasi sir na pag-attend dyan sir. Kung gusto mo, mag-apply ka po sa National Office ng Boy Scouts of the Philippines. Ayun. And sila po ang pumipili. So even though gusto mo, kung hindi ka po mapili, hindi ka po makakasama. But sa ngayon po, open po ang gustong sumali sa World Jamboree sa South Korea. Available na po yung pag-apply. Just approach po sa council nila. Kung gusto, meron pong qualifications, then ipasasubmit po yan sa national. Once na makuan sila, mapili, maaprobahan, they can participate. Yes. Opo. Thank you po, Sir Noel, Scouter Noel Pabalya sa kasagutan ng umaga. Alright, so, ay sus ko, mayroong pang Miss Universe na tanong dito. Pwede ko pang basahin ito, Scouter Mark? May pang Miss Universe na tanong po dito. Mga Andiyan naman po yung mga kasama natin para sagutin yung... Anyway, kung masana po yun. Sabi niya, how can be the scouting in the Philippines children will change the honesty in the Philippines politics when they grow old? Ulitin ko, sir. Sabi niya, how can be the scouting in the Philippines children will change the honesty in the Philippine politics when they grow old? Good morning, sir. Yes, sir. Good morning, sir. So, dito po based on my experience, kung talaga lang po talagang mai-implement po, ma-inculcate sa mga bata yung ideals of scouting, talaga po siguro ma-change po itong sinasabi niyo po. Ito po, true to life story ko po. Meron po akong isang kasamahan na scouts.
nung pumasok siya sa government, one time nagkita kami, sabi niya magre-resign ako, pero napaka-juicy ng position niya. Sabi niya, bakit ka magre-resign? Sabi ko. Sabi niya, nawawala na kasi yung pagiging scouts ko. Oh. So, hindi na kasi yung ideals, yung 12 points. Sabi niya, nawawala na yung transporte, loyal. Nawawala na sa kanya. So, ibig sabihin po, kung talagang itatanim lang talaga, maipipigay lang talaga yung kung ano yung purpose ng scouting sa mga bata. Siguro machi-change po itong sabi niyo po na tatanong po ninyo. So kailangan lang po talaga mas palakasin, mas mapagtuunan. Lalo na po kasi ang problema ngayon po kasi hindi na po tulad dati na required kang sumali sa scouting. Ngayon po kasi voluntary na. So medyo yan na nga po, nahihirapan kung paano po i-implement yung scouting. Yung baga sir, di ba? Doon sa isang pinapag-aralan natin, di ba? Scout is trustworthy. Yes, That's po. number 1. Loyal, friendly, considerate, courageous, resourceful, industrious, di ba? Pag yan, so trustworthy lang na sa buhay mo, may magayon na epekto sa public service. Yes po. Di ba? Iyon. Okay. Susko. Kadakol kang gusto mag-participate sa discussion, tago niya na aga. Mayroon pong gusto magdagdag from the... Sir, may additional ako dun sa last question. Sige po. Scouter, ano yan? Eagle Scout Kent. Kasi I was the former regional scout representative of Bicol Region. So we have this so-called Scout Youth Forum, and together with fellow scouts, yung mga napili lang from schools and councils nila, we were able to craft resolutions about certain problems. Since we are talking about politics, meron kasing part si Boy Scouts na we are crafting resolutions to solve problems not just in the Boy Scouts in the Philippines, but in the Philippine setting. So I think during that experience, I was able to meet a lot of people na dedicated and super ganda ng mga ideas. And I think dun papasok yung pagkakaroon ng changes through Boy Scouts of the Philippines, through the youth in the politics world. Kasi nakikita ko dun sa mga kasama ko that yung ginagawa namin is not for our own benefit but in the bigger scope. And honestly, may mga nakita na ako na nakakasama ko dati sa scouting na into politics na ngayon. And mind me, pag sinabi ko na i-compare ko sila dun sa mga taong hindi nag-scouting pero nasa politics, they're really doing better than everyone. Nakikita natin yung mga SK. Before sumikat yung mga meme na SK baka naman, yung mga ayuda for college, they already did that with their community. Kasi kaming mga kabataan, mas fresh yung ideas. So I think that's our advantage. Plus kapag na-training ka into the grounds of knowing more people, so mas madali siyang i-implement kasi naranasan namin and we were able to get the ideas even before pa. So I think that's really a game changer when it comes to politics na train ka sa scouting. So yeah sir, thank you. Apo, thank you, Eagle Scout Kent Bryan. Pasensya na po kamo yung mga gusto pang magtanong, pero medyo kapos na po kasi kami ng oras. Paghahingan ko na lang po ng panawagan yung ating mga bisita ngayong araw para sa mga parents, scouts, scouters na sa pagpapalagana po ng scouting at MOP initiatives sa ating lugar at sa ating rehiyon. Any message po or invitation sa ating mga kababayan po, sa ating mga bisita ngayong araw? Go ahead po sa inyo. Unahin natin si Scouter Noel Pabalya, sir. Go ahead po. Sir Noel? Okay po. Una po, thank you very much po sa pagbibigay sa atin sa programang ito na mga pagpahayag. So, sa mga lahat po ng mga nakikinig, mga nanonood ngayon, in behalf po of the Boy Scouts of the Philippines, Bicol Region, and the Camarines Sur Council, sana po nanawagan kami to all the parents, so lahat po ng pwedeng sumag-support sa scouting na mas suportahan po, lalo na yung mapadami po yung mga sasali sa scouting. Dahil sabi ko nga, napakaganda po ng programa ng scouting. So even though po pandemic, hindi po tumitigil po ang Boy Scouts of the Philippines. Patuloy pa rin po ang scouting, observing the proper health protocol.
So sana po through this program, mas dumami ang mahikayat na sumama sa Tama. pandaigdigang samahan ng scouting. And hindi lang po sa mga parents, sa mga estudyante, pati po yung mga kasamahan kong guro, eskwelahan na yakapin, sumama po sa scouting at palakasin po natin ang Bicol Region as one of the top performing scouting regions po dito sa Philippines. So yun lang po, sir. Good morning po. Thank you very Yes, much. sir. Thank you po, Scouter Noel Pabalya. Scouter Charles Asagra, sir. Good morning po, Gararay sa imo. Hello, sir. Sa celebrar ta po kang International Day of Peace na may temang recovering or peace is recovering better for an equitable and sustainable world. Kami po digdi sa Boy Scout of the Philippines, Arimbay High School and DepEd family would like to invite everyone, the students, to join us as we focus on recovering better for a more equitable and peaceful world. Celebrate peace by standing up against act of hate online and in offline, and by spreading compassion, kindness, and hope in the face of pandemic and as we recover. Tig-encourage me po sana na yung mga estudyante me, not just in Arimbay High School, to join, to participate and be involved in the activities of the Boy Scout of the Philippines. Apo. And lalong-lalo na po sa secondary kasi medyo liit po, maluya ang participation. Hopefully by this activity, we would be encouraging the secondary schools in the Legazpi City to join activities, Boy Scout of the Philippines activities for this year. Yes. Thank you, sir. Scouter Charles Asagra. Balikan ko po si Scouter Ken para sa invitasyon sa mga parents and other scouts. Go ahead, Eagle Scout Ken. Hello po. So I think na-invite na ni na sir yung mga scouts and parents to join. So let me invite you na lang to follow our recent project, our ongoing project, the Project Ulap. It is a project that is helping the Agta community here in Camarines Sur. So if you want to join scouting and if you want to contribute to the community, go follow Project Ulap. And you can donate basically everything because we are helping the Agta community here in Pili, Camarines Sur. So aside from joining scouting, guys, let's be involved more in the community by helping project with the cost like this. So yeah, happy scouting. Yeah. Thank you so much. Ingat po kayo. Alright, so balikan ko na po si Scouter Mark Anthony Boter for some acknowledgement as in iba pa pong mensahe sa tuya pong rulay ngunya na pagkages. Sir Mark, good morning po, Gararay. Sir Mark? Yes po, Sir Henry. Yes, Ayan. sir. Go ahead po. Good morning once again po sa satuyang mga taga-Hinanyog. Ayan, so para po sa kuya, sabi na po ang pag-iriba ko ang pag-encourage, ang pag-invite sa satuyang mga parents, scouters, student, stakeholders sa community. So hagad ko na lang po, Sir Henry, ang support po hali sa satuyang local and provincial government. Aram ta po na ang scouting is karo sa nagli-lead para sa nation building, community development, kang well-being kang sarong individual. So syempre hagad mi po ang kooperasyon kang gabos na magurang, ayan, asin mga namamanwa ta para po sa programang ini. Opo. Ayan. So gusto ko lang po Sir Henry i-acknowledge ang satuyang Council Scout Executive kang Legazpi City, si Scouter Antonio F. Reyes Jr. Siyempre po, ang satuyang Schools Division Superintendent, si Scouter Cristito M. Morcilia. Good morning po. And ang satuyang Mayor kang Legazpi City. At the same time po, ang Council Chairman kang Boy Scout of the Philippines Legazpi City Council, Honorable Noel E. Rosal. Ang satuyang Regional Director Boy Scout of the Philippines Bicol Region, si Scouter Enrique H. Viseño. And syempre, ang satuyang Regional Director kang DepEd Bicol Region, si Scouter Gilbert T. Sadsad. Ayan. Gusto ko sindang pasalamatan. Pwede po, Sir Henry, bation ko sa kuyang minamahal na wife,
Yes. Birthday. Ayaman po. Ano, nagdadangog mo niya? Nagdadangan po siya ngunyan, Sir Anong Henry, pangalan dyan ni sa, first love mo? si Miss Juliet Dayan Balyon Buter. Ang sakuyang padangat na agum. Yes. Araw ka ng mga Boy Scouts, di ba? Loyal, Yes, di ba? yes, Loyal. loyal, trustworthy, Helpful. friendly. Kaya pag anago mo Boy Scout, talagang ang misis nagiging ano yan, nagiging kampante. Yes, Di ba? po. Dahil lang sa word na loyalty. Boy Scout ba kita, Sir Henry? Di ba? Yes, yes, yes. Okay, sige po. Yan po dyan ang sakuyang agum sa Legazpi City, nagdadangog sa EMS Barrio. Opo. Maray na aga sa imo agum ko. Salamat sa suporta. Yan. Mas busy kita pero may yaong kamamangiraray. Yeah. Salamat. Totoo yan. Totoo yan. Sige sir, salamatan po sa inyong mga members kan Boy Scouts of the Philippines. Ingat po kita gabos. Mabuhay po ang BSP. Thank you so much mga amigo. Mabuhay po kamo. Goodbye.